It's time for DJ Rocky's Secret Files. Maraming taon man ang lumipas, ay hindi nakakalimot ang puso. Siguro nga, first love never dies. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Joy. At ito, ang aking secret file. Actually, sa lola ko ang secret file na ito. 84 years old na siya ngayon. Mula pagkabata, lumaki na ako na malapit sa lola ko. Sa mother side. Let's call her Lola Let. Taga Nueva Ecija po kami, pero tubong Ilocos ang lola ko. Aminado akong lola's girl ako. At madalas akong natutulog sa tabi ng lola ko, lalo na nung elementary at high school pa lang ako. Sa mga gabing magkatabi kami ng lola ko, memoryado ko na ang kwento nila ng first love niya. Si Lola, ipinanganak ng taong 1936. Kaya naman, late na siyang nakapasok sa eskwela. Dahil kasagsagan ng gyera nung panahon ng Hapon. Kaya naman 15 anyos na siya, grade 6 pa lang siya. Kung tutuusin, ay siya pa raw ang pinakabata sa kanilang magkakaklase dahil halos may mga kaklase siyang dalaga at binata na talaga. I-share ko, by the way, ang love story ni Lola at ni Lolo Pandong. Yung first love ni Lola. Ganito yung pagkakakwento niya sa akin. Nakilala ko si Pandong dahil magkaibigan ng aming mga ama. Meron kaming bukid sa barangay kung saan nakatira sila, Pandong. Pero ang bahay namin ay nasa kasunod pang barangay. Nung bata pa ako, sa tuwing panahon nga ng pagsasaka, ay sinasama ako ng aking tatang at nanang dahil wala akong makakasamang maiiwan sa bahay. Lalo at nung panahong yun ay mano-mano pang pagsasaka. Dalawa lang kaming magkapatid at malaki ang agwat ng edad namin ng kuya ko na meron ng asawa. Kadalasan, inaabot sila ng 2 hanggang 3 araw. Kaya naman, nakikituloy kami pansamantala sa bahay nila Pandong. Mas matanda sa akin si Pandong ng 2 taon. Natatandaan ko pa ang una naming pagkikita. Naglalaro kami noon ng kapatid niyang babae ng luto-lutuan nang sipain niya ang mga laruan namin. Sa galit ko, ay dumakot ako ng buhangin at isinaboy ito sa mga mata niya. Napuno ang mga mata niya ng buhangin. Galit na galit siya at pinagmumura ko habang umiiyak. "Okin na, numabulag aklaeng, han ka mapantoy balay men." In Tagalog, PI ka. Pag ako nabulag, wag na wag ka nang pupunta dito sa bahay namin. At
habang kinukwento yun ni Lola, nakikita ko talaga na natatawa si Lola sa part na yun. Back to the story. Nagpatuloy si Lola. Sabi niya, pinagalitan ako ng mga magulang ko ng dahil doon. Kalaunan ay naging kaklase ko rin si Pandong ng grade 5 at 6. Dahil walang pang grade 5 at grade 6 sa elementary school ng barangay nila. Kaya lumipat siya sa elementary school ng mismong bayan namin kung saan ako nag-aaral. Naglalakad lang din kami sa tuwing papasok dahil wala pang mga sasakyan noon, kundi kalesa. At wala namang namamasadang kalesa pauwi ng baryo namin dahil bundok-bundok na. Sa pagpasok at pag-uwi ay halos sabay-sabay kaming lahat na magkakabaryo sa paglalakad. Nakakasabay din namin si Pandong dahil dadaanan nga namin ang barangay nila. Noong panahon namin, dahil uso ang harana, ay madalas dalhin ni Pandong ang gitara niya sa eskwela. Mahusay kumanta at maggitara si Pandong. Palagi niya akong kinakantahan. Minsan ay naiwan ako ng mga kabaryo sa pagpasok, kaya naman mag-isa akong naglalakad papasok nang bigla akong harangin ni Pandong. Nakatungo lang siya habang inaabot sa akin ang isang sulat. Pinapaalis ko siya sa harap ko dahil mauhuli na ako ng pasok, pero ayaw niyang umalis hanggat hindi ko raw sasagutin ang sulat niya. Sinabi niyang gusto niya ako. Sa totoo lang, gusto ko rin siya mula pagkabata dahil talaga namang gwapo, matalino, mestizo at mahusay umawit si Pandong. Pero bata pa kami at nag-aaral pa lang. Parang nabasa naman niya ang iniisip ko dahil sinabi niyang, hihintayin kita, liligawan kita, pero tayo na kapag nakapagtapos ka na. Mula noon, para bang may ugnayan na kami ni Pandong. Humihiram siya sa akin ng libro at pag sinasauli niya ay may nakaipit na sulat. Palagi kong nahuhuli ang sarili kong nakangiti kapag binabasa ko ang mga sulat niya sa gabi. Palagi kaming nagpapalitan ng sulat sa pamamagitan ng libro. Sa tuwing may mga kasalanan ang ibang mga tao sa kanya, isinishare niya ito sa akin. At parehas namin pinag-uusapan ang mga bagay-bagay. At kapag meron namang mga kaganapan sa bayan, kasalan, yung tipong may pasayaw sa gabi, bago ang kasal, madalas akong maanyayahan na dumalo at kumanta dahil mahusay rin akong umawit. At sa tuwina ay palagi kong gitarista si Pandong. Minsan nang ikasal ang ate niya ay naimbitahan ako. Hindi ako nakikipagsayaw kahit na anong pilit ng mga kaibigan ko. Pagkatapos kumanta ay buong giliw kong inasikaso si Pandong. Sa totoo lang, siya rin ay maasikaso sa akin. Hinainan niya ako ng pagkain at kinuwentuhan habang kumakain. Doon napansin ng ibang tao ang ugnayan namin ni Pandong. Hanggang sa umabot ito kay Peter, isa sa mga masugid kong manliligaw, na kailanman hindi ko nagustuhan ang ugali. Ilang beses ko na itong tinanggihan, pero sadyang napakakulit nito. Kaklase din namin si Peter. Sa hindi ko malamang dahilan, ay nalaman niya ang pagsusulatan namin ni Pandong gamit ang libro. Minsan ay nagulat na lamang ako nang pagpasok ko sa classroom namin ay may bumagsak na libro sa harap ko. Nahimatay ako sa gulat, hindi lang dahil sa pagbagsak ng libro, kundi dahil nakita kong
si Pandong ang naghagis nito. Pagising ko, ay nakita ko si Pandong at ang guru namin. Pinaamin nila si Pandong bakit niya ako binato at inilabas niya ang isang sulat na naglalaman ng mga masasakit na salita at nakapirma ang pangalan ko. Umiyak ako, nasaktan, sapagkat bakit hindi niya nakilalang hindi ko yun sulat at hindi yun mula sa akin kahit na pangalan ko pa ang nakasulat sa baba. Ito yung unang pagsubok sa damdamin namin sa isa't isa. Nalaman din namin na si Peter ang may kagagawan nito. Umiyak si Pandong, humingi siya ng tawad at makailang beses na binanggit na napakasira ulo niya dahil nadaig siya ng emosyon niya. Nalaman yun ng mga magulang ko at naging issue ito sa buong eskwelahan. Mula noon ay nilayuan ako ni Pandong. Wala nang sulat, wala nang harana. Madalas ko siyang mahuling nakatingin sa akin, pagkatapos ay iiwas bigla ng tingin. Napapadalas na rin ang pagliban niya ng pasok sa eskwela. Isang Pasko bago kami magtapos ng elementarya, ay nagkasama kami sa pangangaroling. Nag-usap kami at nagkapatawaran. Bumalik sa dati si Pandong maging ang relasyon namin. Yun ay kung relasyon nga bang maitatawag yun, dahil hindi pa naman kami formal na magnobyo't nobya. Bago kami magtapos ng elementarya, ay ipinaalala sa akin ni Pandong ang usapan namin noong hinarang niya ako papasok. Ang magiging kami kapag nakapagtapos na kami. Pero mag-aaral pa ako ng high school, kaya naman sinabi ko sa kanyang maghintay pa ng konti. Hindi nakapagpatuloy ng pag-aaral si Pandong dahil sa kapakapusan sa pera at pumasok na lamang siya sa 2 taong agricultural course. Umuupa ako ng kwarto sa Narvacan at lingguhan lamang kung umuwi sa baryo namin. Tuwing Biyernes ay susunduin ako ni Pandong ng kalesa at ihahatid pa uwi. Patuloy din ang sulatan namin dahil wala namang cellphone nung panahong yun. Buong first year high school ko ay sinusundo ako ni Pandong at nalaman na rin ng mga magulang ko. Hindi naman sila nagalit dahil dalaga naman na ako. Pinaalala lang nila sa akin na magtapos muna dahil kilala naman nilang mabuting tao si Pandong. Napakasaya ko. Mahal na mahal ko si Pandong. Talagang napakasarap umibig. Ngunit napakasakit din. Second year high school ako nang biglang manlamig si Pandong. Hindi na niya ako madalas masundo. Sabi niya ay dahil matatapos na ang 2 taon niyang kurso at sa dami ng trabaho sa bukid. Naintindihan ko naman dahil busy rin ako sa pag-aaral ko nung panahong yon. Hanggang sa isang Biyernes ay nagulat ako dahil naroon siya sa harap ng inuupahan kong bahay at may dalang kalesa. Sobrang lakas ng ulan noon, kaya sinabi ko sa kanyang hindi muna ako uuwi. Basang-basa siya ng ulan. Hindi ko alam pero parang luha ang nakikita kong tumutulo sa mga mata niya. Kahit na umuulan noon at pwedeng patak lang yun ng ulan. Ngunit hindi. Umiiyak talaga si Pandong. Yumugyog ang balikat niya habang magkatapat kami. Pinayungan ko siya at tinanong ko kung anong nangyari. Ang lakas ng tibok ng puso ko. Lalo na nang sabihin niyang, "Sumama ka sa akin, Let. Magtanan tayo." Pinipigilan ko ang sarili kong luha ng panahong yun. Alam kong may mali. Bakit bigla-biglang gusto niyang magtanan kami? Anong nangyari? Tanong ko sa kanya. Gumaralgal ang boses ko. May mali. May hindi ako nalalaman. Hinawakan niya ang kamay ko at sinabing, "Patawad, Let."
Hindi ko maintindihan. Ramdam na ramdam kong may mali pero parang ayaw kong dinggin. Kung ano ba talagang nangyayari. Sasama ka ba sa akin? Tanong niya uli. Na sinagot ko ng pagpapaalalang nag-aaral pa ako. Binitiwan niya ang kamay ko at nagpaalam na uuwi na. At pumasok na rin ako dahil palakas na ng palakas ang ulan. Hindi ako nakatulog ng maayos ng gabing yun. Kaya naman kinaumagahan ay umuwi ako agad. Hindi ako pinatulog ng inakto ni Pandong. Alam kong may mali. Pag uwi ko ay nasa bahay ang mga magulang ni Pandong. Kausap ang tatang ko. Kinabahan ako. Nalilito. Pero nabigyang linaw lahat ng yun nang mapansin ako ng tatang ko. Lumapit siya at niyakap niya ako. Umiiyak ang nanay ni Pandong. Ano ba talagang nangyayari? Naguguluhan ako. Natauhan na lamang ako nang magpaalam ang tatang kong ihahatid muna palabas ang mga magulang ni Pandong na mamamanhikan sa bahay ng mapapangasawa ni Pandong. Oo, hindi ako, kundi ibang babae. Nakabuntis si Pandong. Yan ang isang kwento ni Lola na talaga nga namang paulit-ulit niyang kinukwento sa akin. Puputulin ko muna ron ang ikinuwento sa akin ni Lola dahil sobrang haba na. Sa ngayon ay makakalimutin na si Lola. Dulit na rin siguro ng edad niya. Pero ang kwento niya tungkol kay Pandong, kailanman hindi nagbago. Kahit na paulit-ulit ko na itong narinig mula pagkabata ko. Siguro nga, maraming taon man ang lumipas, ay hindi nakakalimot ang puso. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Joy. At ito, ang secret file ng aking lola.